Ngayong gabi, pag-usab, mga angkol ug mga ante. Aniya na kita sa ating panghuling hugna sa atong programa. Hanggang alas 12, 12 midnight. Kasama niyo pa rin ang inyong bugtong nga mulusi sa inyong kigol. Ako po si Totoy Bato. Balik na po tayo sa ating pinag-usapan, no? Simula pa kanina itong tungkol sa araw na ito hanggang November 2, yung tinatawag natin na undas. At syempre ngayon ay Halloween. Ayan. At napag-alaman din natin na sa panahon naman natin to mga angkol mga ante, no? Wala naman tong Halloween na tinatawag, di ba? Ang alam lang natin, pagdating ng October 31, dapat nakahanda na yung nyug, yung kaguran, yung pangkayod at syempre yung mga magkakayod. So hanggang November 2 po yan. Pero yung sinasabi natin paulit-ulit to mga angkol, no? Grabe talaga yung mga nangyari, no? Yung mga dating kabataan. Doon tayo, no? Sa probinsya pa tayo, no? Na kung saan ito yung panahon talaga na marami pong pumupunta sa puntod ng mga yumaong mahal sa buhay. Muadto sa Lumnganan, muadto sa Samang, sa sementeryo upang maglinisin, no? Yung mga puntod ng mga mahal natin sa buhay na mitaliwan panaw na sa laing kalibutan. So doon natin nakikita mga kabisyo na talagang pinahahalagahan natin yung mga mahal natin sa buhay. At sana naman ituloy-tuloy pa rin itong gagawin ng mga bagong henerasyon. Kasi ika nga, no, ito yung tradisyon at kultura ng mga Pilipino. At dito natin nalalaman mga angkol o mga ante, no, na etong bagay na to talagang pinaaalahanan tayo na nagmula tayo sa abo, babalik din tayo sa abo. Kaya habang buhay ka pa ngayon mga angkol o mga ante, kung meron kang sobra dyan, alam mo nang gagawin. Ibigay mo kay angkol. Ibig kong sabihin, kung meron kang sobra, pwede mo namang i-share yan sa nangangailangan. At ang tao na pinupinterya ko dito, hindi na makailangan na magagawa ka pa ng isang foundation. Isa sa mga bagay-bagay na pwede rin matulungan ay yung pinakamalapit mong nangangailangan. Ibig kong sabihin, dyan sa inyong komunidad, sa kapitbahay, hindi na kailangan pang gumawa ka pa ng video na may tinulungan ka, tapos ipopost mo yan sa Facebook. Kalami bang lusion ni mong kigol? Pero yun na, ano? Sa mga nag-i-enjoy po, dahil nga unang-una walang pasok, sino bang hindi mag-i-enjoy dyan? Mahaba-habang bakasyon. Okay, so mga mahababang bakasyon, nasa bahay lang, magpahinga, magpapa-regenerate. Kung may sakit ka, get well soon to you. Sa mga umaalis po, magbakasyon, okay din yan kasi kasama niyo mga mahal sa buhay. We have to treasure it. Alam mo yung mga kabisyo, no? Dahil nga sa pandemic, no, marami pong natututo ang kahalagahan po ng oras sa pamilya. Siguro dati, no, napag-iwanan na natin yung ating pamilya, no? Unang-una nga, ito nga, sa ano ko lang, no? Sa aso ko, ha? Hayop yung aso ko, pero pag sinabi mong aso na sa ngayon, ha? Family na yan, eh. Ibig ko sabihin, nagbago na yung treatment natin, no? Kumbaga, pinahalagahan natin yung mga bagay-bagay na dati hindi natin pinahahalagahan. Di ba? So, yun. Dapat pahalagahan natin habang tayo'y buhay pa. Alright na, that's it. Thank you very much sa lahat ng mga nakatutok na sa atin on 90.7 Love Radio. Sa mga nasa lansangan ngayon, ingat po tayo. Yung mga bumabiyahe ngayon, sakay-sakay, nagmamaneho. Kung ikaw lang mag-isa ngayon, minsan tingin po sa rear mirror, ha? Baka iba na yung nakikita mo. Kalag na. Sa guard pala, huwag patulog-tulog. Basin niya og kuhito na imong kigula ng kalag diya nga nasa laag. Okay, balitaan nyo na, no? Atong mga kababayan ng Magbisaya, nga muna niya atong programa na rin. Kauban na Totoy Bato. Simula alas 9 ng gabi hanggang alas 12 ng 12 midnight yan, no, ng madaling araw.
Dili lang po tayo, no? Ang ugma na po ta. 9 p.m. till 12 midnight. Only right here on 90.7 Love Radio. Amping tatanan, ha? Ingat po tayo halong. Maying gabi. Kinigyapon si Totoy ba to?